Krishna, ano naman ay nalayo naman sa ubag. Kaya ang nanungali mo sila sa mga sigaw rin naman sa ubag eh. Pero sa kita mga lalo naman sa inyong nag-iisan to di Shibay. Nag-iita, iray na, wali kaya o punsi at napunsi nag-iita Reina, wali kaya puri awan ay kaya, awan ay tumutog, awan ay kaya, awan ay tumutog punsi, naglapunsi, nag-iitag Reina, wali kaya puri. Bagi manakay, araw ako'y kakalay, kaya nasulong at alaman. Bagi manakay, araw ako'y kakalay, kaya nasulong at alaman. Pagpagtala kung pag-iwan na kapalay punsi at nagpunsi nag-iitang iray na wali kaya uli nag-iitang iray na
yaadne ano. Say karan nungay naman ba ito naman di masakalo siya lagi. At yung timing siya yaadne. Sinawin ng una nung si Isa tatay why couldn't what you want nung si Maswahay siya mundo na tumirewa sinawin ng una mahal sa naman nung si Isa tatay why couldn't what you want nung si Maswahay siya mundo na tumirewa